Having chicken. Good morning. Chicken. Chicken. So yummy. So yummy. And pasta. Restaurant. Diba? Sarap. Sumanta na po. Yan. Yan. Dahil ang sarap. O, diba? Masarap, be? Yan. So, iano natin ulit ito. Kasi, hindi naman natin kinain kagabi. Kasi nga, natapos na tayo. Late na, 11 na. So, yun tayo kakain. Diba? Let's eat. O, diba? Ininit ko na yung ating oven para iinit natin yan ng sabay-sabay. Pero dahil gutom na kami ni Brielle, hindi na namin nahintay. Yan. Kinain na namin. Ang sarap niya. Promise. Yan. Yun yung ating turkey. Siyempre, hindi naman natin yan maubos. So, isa-chop-chop natin yan. Gagawin natin adobo. Gagawin natin ng sopas. At kung ano-ano pa. Or pang sahog, sa gulay, ganyan. At ito yung ating potato. So, magda-diet muna tayo. Wala muna tayong rice for a week. Ito muna yung kakainin natin lagi. Nebe? Instead of rice. Mataramin pa lang. Mama, pizza pa. Isa pa. Mama. Dapat dito mo Mama, inanin. bakit Hindi ni? kita magulot. Kaya magulot ka. Para makain eh. Magkasakit. Mama. Oh, yes, love. Takik ni. Paida ka. Papakita ulit siya. Yan. Kumakain siya ng oatmeal. Pero ayan na. Pero wala na. Pero wala na. E di kuha kita ulit, love. Tikman natin kung anong lasa ng ating turkey. Pero super lambot siya. Super malambot Pizza siya. pa. Love. Ano ba mo? Mama, pizza pa. Pisa pa. Mama, pizza pa. Wow, o yan. Mama, pizza pa. Oatmeal. Oatmeal. Ikay mo niya mo kito. Pali mo yung maketa. Lagyan pa ng oatmeal yung segundang. Pwede na yun. Pwede na yan. Ayan. Ay, marutang taong kaya oil ay nangyala dito dad. Papalamay. Papalamay na ano? Yan. Eh, lalamigan itong tinggal. Ay, ikaw pa pala kayo bitin taong lang. Yan. Kanta pa siya. Kanta ka pa. Dapat yata pinalitan eh. Paket ang, yun no? Ne? Mama, oatmeal. Wala maluwa yan. Oatmeal. Pizza po, oatmeal, mom. Yan. Mami, oatmeal. Wow. Mama, oatmeal. Dadang oatmeal. Huwag yan ang huwag mo na. What's that? Dadang, what's that? Oil. Para spicy mo. Pang oil. Ito. Ano ito? Ay, tubig. Na, tama tilara. Tataba, Tim.
Mommy. Mama corner. Second batch na. Pang third mo na to, love. No, I walk here. Mama. Last mo na to. Last mo na yan. Huh? Dahil mag-init na lang ang pasad kita. Ikay mo mo. Mapigyan ni Nama. Wag. Wag yan mo. Katang... Yan, kayo. Micro mo. Ayaw ulit. Pamay. Yan na mo. Pwede na yun. Malaysia. Ali, kasi kaya kunitan tinito ko eh. Puntang tayo Bisaya. Itang sabong oatmeal. O, sige. Yan na ka. Kain na! Si Bral busog na! Be, busog ka na. No! Kaya mo masaya. Si Bral busog na yan. Nakarami na yan si Bral. Nakarami ka na. Diba? May karakal ka na. No! Anong you don't like it? Ito dikit ang matse. O, kalo ko na yung mami. Talagyan na na. Ito dikit Ayan. matse, ma'am. Na? Ito dikit matse. Okay. Iyo po yung matse. Yan. Let's eat! Pansirit! Sabi muna natin. Oh! Kakanilya. Oo, mga tam. Mama, sabong. Papalya? Hmm. Ikaw may kito. Kainan na. Kami. Ayan, busog. Ayan, busog na si Brel. Oh, hiccups siya. Oh, hiccups siya. Aliyah hiccups love. Burp ito eh. Nag-burp ka eh. No. Burp. Pardon me, manta burp to, di ba? Ah. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, this thy gift, which is about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Father, Son, Lord. Mama, oatmeal. Okay, last one na. Kaya ka. Kaya ka. Ramis ah. Kasi ala na labo, ala na. Isa mo na. Mapiamis. Okay po. Ninit ka, ma'am. Hmm. Ha? Piamis sana, mama. Kayin. Eh, may papita yung kay dad? Piamis. Kasi di ka malati. Yung laya mo na eh. Wow. Pikalit. Pedane. Sulo. May suloy tala. That's not sulo. Na. Hindi yung sulo. Ya. Ya, sulo. Sulo. Ha? Ya ko Kaya yung sulo. sulo eh. Ay, sulo ito. Ha? Ay, sulo. Ay, sulo. Where's Brel? Ay, Hi, may Brel? yes. How the boy. Manta na po. Mami. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N,
Kitong. Kitong. Ay, Ibre na yung pagkatong-kitong eh. Happy Thanksgiving! Thank you, Papa God, for all the blessings. Muda, magpasalamat ka, kaya nga Thanksgiving, love. Happy din kaya ng Thanksgiving. no. Wala mo, Kai. Wala mo. Yamu. Wala mo. Pasko, New Year, mga Ha? Ayun, titang kaong Kai. Magpasalamat ka. Yung kaya kang biyaya. Yung paban mo, happy to. Ay, Ano yan? ang bata ko. Happy mapali yan. Ay, ay maayang ng telpoan. Ditang mustard. Dinihan mo na yung chili sauce Ditang na. mustard. Dinihan mo na yung chili sauce na. Wala ba? Mustard. Ganta naman yung mustard. Wala yan. Mustard. Gatas. Oh, gatas. Manyaman to. Siyempre, ating gatas, love. Kain na. Maparas to, maparas. Wow. Kuha. Ano? Let's eat. Pansit. Let's eat, kaparas. Let's eat. Asan yung mainit? Eat. Wala yan. Hindi man siya uminit. Kaya may dad, susungkitin natin. Kunan mo yung kita, susungkitin natin. Kuya. Hindi natin masungkot ng buo. Oh. Ayun o, nakadikit kasi siya. Tapos dipin. Yummy. Yummy! Tikman na! Paborito, mami. Samol? Jamon. Si may bread. Masarap. Sila. Dali sa ata, mami. Ha? Lobster na ba mo, dad? Alimay. Ime. Tutangan ka. Mama. Ay, me, ano, mama? Sabi na? Masarap. Sabi na, dad. Dali nga mo. Nakadikit siya. Pero nung kung Mami. pepper, Natural pagpakapalan me. Ika naman. Huwag ka ba susubo. sus na rin. Bebo din man tamang a little bit only. Tandita. Manyaman niya. Ay, Saka may wakin. no. Bala mo shrimp yun eh. Oh, tama mi. Buta. Gabubo na. Gabubo na. Okay. Okay, fine. O yung turkey dati, ano mo na? Ligo. May isa na yan. Na ako So with chili oil. shrimp. Masarap. Chef, mami. Sarap, mami. Kaya, mami, hi! Mangan kong oatmeal. Paano hindi masarap? $60. Mm. Hi, mama niyang oatmeal prinsesa mi. Paano mo ba? O, pa mo, Kain ka. mo. Ay, hindi po. Yan na. Po, Yummy oatmeal. yummy oatmeal. Mangan. Mangan po. Mangan po. Ano ba mang video kita mo? Uy, hindi mo ano. Yay. Yes ba? Potato dati, mami. Potato that, daddy. Masarap yung pasta na di. Simple lang na. Sibyang ne. Timag mo ba? Sibyang. Simple lang. Sibyang. Pero rock. Tikman mo ba? Siyak. Yung hipag. Kami nga papari talaga, ma. Nga po. Siyak. Eh, potato labi sa mas potato. Tama mo. Ayun. Yan na balong manyaman, brel. Yan balong manyaman, ne? Tama mo.
This is a potato with cheese. Maybe cheese. With cheese in potato. Okay. Yummy sa. Pwede niya cheese pa mo yung potato. Tama mo. No. Okay. Hindi. Okay po. Taman king kain ng tatang. Turkey. Kung natin yung lasa. Yan ko mama yun. Hmm? Sayap mami. Sayap pa yan. Mm. Sayap. Yung gravy mo, Sayap mami. Sayap. parang Jollibee lang yan, eh. Mami. Siyempre. Mama. Utos ka. Ay, nabo. Manaman. Opo, manyaman. Utos na ka na kaya balaw na. Kutang ka. Kung nanganda ka, mo ang tala, bali. Utos na kaya mo kasi balaw. Lalasang ano na ta? Manaman. Lalasang Jollibee, no? Mama, utos ka ma'am. Oh, yes, na ano po? Manaman. Oh, bumanyaman. Ikaw, pagloan mo ko, Kung nanda ka. Ay, Kung nangan. no. Ali. Ali utos. Ali utos. Kung nanganyitang correct word. Wow. Tama mo tam. Wow. No. Okay. Okay. Gulay mo pala utos eh. Putang nga italab. Putang. No. Okay. Okay. Beme. Mama, utos ka. Oh, sige. Nano? Manaman. Oh, bumanyaman. Naka. Utos ka. Manyaman. Mama, Ito yung masarap. Yung ito. lobster. Dulo ka. Ba. So, wayak still Ito, oo, yung lobster ito, yung masarap. Naubos ko na yata. Mami. Manaman. Utos ka. Ano yung Facebook yung idol yung Mama, utos YouTube ka, ka? ma'am. Dito mo? Utos ka. Nano? Tarong niya. Utos ka, ma'am. Ay, ano? Utos ka. Namutot mo ka. Manaman. Ano nga? Talaga. Of course. Pakate? Sino? Pakate. Ang yung Facebook natin. Ay, YouTube. Oo, nalito ko yung magkaining kay mami. Sagad na eh. Alam niyo, ganun yung mga. Sasag yung binikit. Daddy. Mm. With Wala naman YouTube eh. cinnamon. Oh, look at. Ganyan. Teka. Ah. Ito. With cinnamon. Oh. May try ko? Sige, ganun mo. May soyan. Oh. Ata, sure. Kadam. Mm. Kunin ko. Muna ako mag-upload shoot. Kaya ko talaga eh. Kadam. Mm. Eh? Kunin ko. Tignan mo. Eh? Pwede ka. Kaya ako makapag-upload siya. Mm. Dapat natin kayo tangkiyan na plaza na tapos short or upload na ito. Pagkakate. Wala rin. Dapat umit your channel ka. Oh, ito na ka kanya. Ay, wawa kita na. Good job ya Mama, talaga. mama, nag mo masayong. Ay, happen pala naman. Sorry. Oh, nak po. Na? Hanap na ba kuya umangan? Ating gatas mini. Hindi. Kamayan. Okay, thank you. Thank you, love. Ano? Ang tanong ko po ito na. Masayang. Ay, thank you, Papa God. Happy tummy, Brel. Ay, mga mami. Na? Ay, gamingan. Bah, mama ko. Mamangan ka? Opo. Ni mami pa yung mangan. Wapo. Hindi meron ko, love. Ha? Hindi meron ko, mama. Ha? Hindi meron ko. Ha? Ay,
Minum pa dalam, minum pa dalam. Ayan pa. Yes, I want papayita. Danom, yung danom mo. Alba yung egg pie, yung danom mo. Mapaling danom mo. Ayan. Ayaw dito. Na? Ayaw dito. Naan mo lagi ito. Ayaw dito. Kwarto. Ayan, naan mo yan. Naman. Oo. Inuman mo. Paso. Na? Paso? Magbaso ka? Kinita na yun. Pwedeng ka na ako. Ayan. Kaya tete. Kaya Diba? piki. Kaya piki. Oh no. Pakalala. Ayan. Busog na siya. Eh? Palali ako na kaya ka. Kain na. Nakaisa na. Ayan si Tatang. Papasta siya. Palali ka. Masa iyan ba? Mama, pakne. Kasida ka. Ang pa ito. Arte yan. Wag. Ano ito rin? O, ito ipakir. Jesus! Nasun na nga arte-arte. Pakit ko daw siya. Mango kuya. Kunwari. Ito na. Nasun na ka. Ayan o. Kain na ng turkey ni Tatang. Sarap. Sarap. May bread daw. Bread. Happy Thanksgiving, sabi mo, Arela. No. Eh, dapat sabihan mo. Ngayon ko no. Mayroon na kayo. Ngayon ko. Okay na. Artistas. Dapat kinali mo na rin yan. Ba, ako na minuto yun, mami. Hindi mo ninuto ko. Oh. Kaya pinunang ngalanin naman. Kata ko na laman niyan, mami. Alwa, inom mo rito. Busog na. Ay, mangan ko, Mom. Ito yung Oh, mangan ko. tama na yan. Kata ko na laman niyan. Pero, bakit pala mo? Nga. Oatmeal. Ganyan. Nga, ano yung wapin. Oh, Kapit naman. Paglanyaman niya na tayong dagger. Itang nag-nag. Itang nag-nag-nag-nag. Yan. Tantang cracker mo. Yakis. Tantang cracker. Crackers! Kaya may petang pang crackers keto. Pakyakis. May tang kay ko. Pang crackers. Pakyakis. Pang crackers si Tatang. Ha? Pang crackers na ang Tatang. Hawain ni agyudan. Ay. Ay. Sa kanyang kabel. Beber, kaan na niya. Miss Pakyata. Miss Pakyata. Tagang ko yan. Boleh main ya? Ay, kinako yan. Bla o dad. Itang kaya may mo itang kaya may itang main. May akwaan ta. Sini. Wah, ken. Pam. Misalkan ke. Tang di ba anyan deta buo ya. Ne? Ay. Mak. Manyan. Mana no? Kanyan? Kanino yan? Kamamayan. Thank you. Kamamayan. Hiyayo ko.
Mama. Malakbag ka, be. Be, lulo ka, malakbag ka. Sit down ka, manabo ka kanyan. Mami, Mama. Tatang ka, luklok ka, ilapin na ka ako. Luklok ka, luklok ka. Yan o, yan o, yan o, yan o, yan o, yan o. Ah. Oh. Oh. Diba? Bisa ka wari, takman me. Hmm. No. I don't like it, Mommy. I don't like it. May bisa. Itang battery. Mm. Itang battery. Kung hindi battery ka. Ng battery. Battery? Ng battery. Battery? Sarap. Masarap. Oo, masarap. Wow, masarap. Mm. Naman niya? Bawi! Sama mo yun, Tay. Sabi. Tama tayo. Na. Na. Hmm. Masarap. Spicy lang. Ah, paras. Kini may ata, Dad. Ay, ako na ako. Last minimo. Excuse. Paras na, ne? Naman na. Panalo! Paras ka. Panalo siya. Sarap tong butter natin. Spicy kasi. Yung homemade chili paste. Ay, chili sauce ni Dad. Ay, chili oil ni Dad. Hmm. I feel love first love. You were just part of Mama, bakit me? nothing more so sweet. But my love from Makain siya ng at saka turkey. Yeah, first time niya kumain ng turkey. Nabe, manyami pa bo nak. Turkey wa. Yan, no? Ne? Ayan, masakap. Ayan, may sakab daw siya. Souvenir niya. Yan na. Ayan. Nagtapon sila ng basura ni Tatang. Wala.
Yung, Kaya shadow mama. na? Kaya shadow mama. Kaya wala shadow. Yung moon daw, nag-close na daw. Daddy, sinabi mo, ay mag-close na yung moon. Kasi kaya magtangulog, tatakpan eh. Ah, kaya pala mama, ano, yung moon, close na yan. Takpan eh. Kaya nung kuya, kaya takpan eh. Ayan. Patapos na. Patapos na rin ang pagkain. Ito na lang. Oh, mama nga. Sarap, ne? So yummy.